Hey guys! Back to our regular vlog ngayon. So ngayon magtatagalog na tayo. Hey guys, yun, magtatagalog na kami. Tagalog tayo for the vlog. Anong masasabi mo sa magtatagalog tayo sa vlog? Do it! Yes, okay, let's go! Okay guys, papunta lang kami sa isang shop dito na may kukunin lang kami ng mga balloons or mga party stuff, something like that, party stuff. Yeah. Sabi ko sa kanila na bibili tayo ng mga balloons. So we've actually nakabili na ako online, so I'm just going to collect na lang yung mga balloons, mga props natin for the gender reveal party this coming Sunday. So yes guys, gender reveal kami ng this Sunday, but hindi pa namin i-publish yung video. I-edit namin yung video, then soon we will share it to everyone, and let us know what you think sa video namin. Okay, so exciting guys. Let's go. Okay guys, so nandito na kami sa Lidcom na mall. Nandito yung shop. Yan, nasa likod. Yun, pupuntahan namin. Sila. Okay. There are my love. Here. Click and collect. Okay, yeah. Click and collect. Yeah. Nandito na kami kung saan kami pupunta. So ito yun. Yan. So, yeah. Click and collect lang kami ngayon. Kasi hindi bawal pumasok. Dahil naka-lockdown dito, may COVID. Hindi naman may COVID dito, pero yun, yung Australia ba? Wait, may tumatawag. Okay, wait lang. Okay guys, so yun, bago ko lang nakausap yung kasama ko dito na may gig daw sa February. Good, that's nice. Nandito na si Celeste guys, nakuha na niya yung yung pinupunta namin na up yung paano ba? Pinuntahan namin dito. Yung pinunta namin dito. So yun, ito. We have the balloon. The balloon. The streamers. Ano to? Streamers. Basta ito. Yes, anyway guys, silipin nyo. Tapos may balloon. Is it a girl or is it a boy? Let's see. A balloon pump. So, yun guys, daming binili si Celeste or preparation. Gagamitin namin to this Saturday. Yun, magba-vlog din kami. Okay? See you. Ulit na ta? Yes, uwi na kami guys. See you. Gusto ko mag-drive-thru ng McDonald's. I'm craving for chips. French fries. Okay guys, so yun nga, sabi ni Celeste, craving daw siya sa McDonald's. Then, alam mo naman ako, pag kung anong gusto niya, support lang ako. So, Hi, what would you like? I would like to have a Caesar crispy chicken wrap. Hey guys, so nandito na kami sa bahay. And kung alam nyo, kahit nandito lang kami sa stairs, kailangan mag-mask, required. Tingnan nyo, nandito yung sinabi. Yan, so kahit nandito na kami sa loob ng building, required din mag-mask. Okay mga brother, nasa bahay na kami. So kakainin na namin si McDonald's. And ibuksan natin yung binili ni Celeste. Ang kalat ng table. Kasi walang time kasi busy. Daming trabaho sa work. So yun. Sige, ano na natin? Buksan. First, we have the balloons. So, pink and blue. Pink for girl, blue for boy. So, of course, hindi natin alam. So, we got two colors. 20, I think 20 each. 20 of pink and 20 of blue.
We also have these Ano ba yan? Pwede natin buksan yan or hindi na? later na, pag nag-decorate na tayo. So, ito yung streamers. So, alam mo ba yung mga nakasabit na mga parang papel, crepe paper, para lang for backdrop. So, ito yon. Ay, balloon pump. So, syempre, pag nag-pop, ay, ano ba to? Later na. Yan guys, hindi na namin buksan. Akala ko kasi buksan ni Celeste yung plastic pero hindi niya buksan eh. Pero at least nakita niyo kung ano mga binili niya. Then, yun nga. Dito din yung balloon na malaki na boy or girl. So, sa loob may confetti. Either blue or pink. It depends kung ano yung gender ni baby. So black yun, so boy na yun. Secret. Tapos ito, for decor lang din. It's a girl, it's a boy. So, this is $6.95. So, lahat-lahat parang, ano bang binayaran ko? Parang $51.94. $51.94. Hey guys, so yun, kakain na kami sa McDonald's namin. Then, yeah, we will see you on our next video bukas. Thanks!